Hello guys, good day and welcome back to my YouTube channel. This is Manang Jesay again, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel kung bago ka pa lang sa aking channel. Alright, so in this video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-view sa video sa YouTube kahit naka-airplane mode ka guys. Okay? Alright, so simulan na natin. First, punta ka sa dito, call sign, and then type asterisk number 4636 number asterisk. Alright, so dito guys, makikita natin ang phone info. So dito guys, sa select phone index, dito, dapat guys, phone 1 siya guys, okay? Phone 1. And then, dito sa mobile radio power, dapat dito guys, naka-green siya guys, okay? And dito, sa ibaba. Ano ba to? Dito na side guys, dito sa enable DSDS, okay? So ayan guys, nakita naman natin na airplane mode siya. So punta tayo sa i-try natin sa guys, sa mag-YouTube tayo. Okay, actually guys, ito guys ay compatible sa mga Android users. Okay, so, try natin sa YouTube. Ayan. So, punta tayo ng home. Tapos, refresh natin. Ayan po. So, na-refresh na natin. So, mag-play tayo ng video. Ayan. So, nakapag-play ako ng music. Kahit ano siya guys, kahit naka-airplane mode. So nakita niya naman dito sa itaas guys na naka-airplane mode talaga. Okay, so wait, dito naka-airplane mode. Ay, nakita niya yan, naka-airplane mode talaga. So ganyan lang kadali guys, and I hope you learn something in this video guys.